para umasenso kasama si Doc Joey Bitito. Alamin ang mga benepisyo ng iba't ibang food supplement galing sa Amerika sa programang Kalusugan at Bayanihan. Ang programang ito ay magbibigay sa atin ng tsansa na magnegosyo gamit ang produktong herbal. Kalusugan at Bayanihan. Mapapakinggan sa araw ng Lunes, Martes, Huwebes, Biyernes, Sabado at Linggo. Mapapakinggan sa oras na alas 5:30 ng hapon. Tuwing Linggo, mapapakinggan alas 9:30 ng umaga. Kalusugan at Bayanihan. Sabi ko na sa iyo. Sabi ko, ay Diyos ko talaga. Ang binaba ko kagawad sa creatinine ni Papa mo is 205.5. Halos normal na po siya. Almost normal na. Mali, kaunti na lang. Palagay 36 ko. na lang. 36 na lang, Dok, yung... Kaya nga po, siguro po by January, hopefully with God's grace, normal na. So bababaan na po natin ang dosage niya. Okay, so... Kaya po, andito din ako, Dok, para talaga sabi ko kay Papa, pwede ka nga pa, ikaw na lang pumunta kay Dok. Kaso sabi ko, ako na lang, personal lang magpapasalamat talaga. Ang pera nakukuha. Yes, ang buhay po hindi nakukuha. Ang buhay hindi. Hindi So, yun nga sinasabi ko, kagawad sa radio. Baka kasi sabihin ng iba, gusto lang makabinta ni Doc Joey. Hindi naman po yun bilang Kristiyano, bilang Pilipino, bilang Bicolano. Meron tayong legasiya na makatulong. Kasi po, ang kwarta, nawawala, nakukuha. Pero ang buhay po, pag nawala na, goodbye. So yun nga po, ang nangyayari, pinaglalamayan na lang ng mga mahal sa buhay. After that, malungkot na, forever na. Memories na lang. Samantalang pag healthy po ang tao, buhay po, kasama natin ang mahal natin, di ba? Kasalamuhan natin. We are happy. Lalong-lalo this Christmas season na talaga kumpleto, di ba? So ano po masasabi natin na kagawad sa ating mga nanonood o nakikinig sa atin ngayon? Sa mga nanonood po or nakikinig, ako po talaga nagbibigay ng testimony na hindi po sayang ang oras, ang pera dito kay Doc. Mapapahaba po talaga niya ang buhay ng mga pasyente natin, which is hindi natin mababayaran sa kanya ng pera. Salamat, Doc. Salamat po sa Amazing 4. Salamat po, Madam, sa inyo, sa napaka-approachable na mga employees ni Doc. Talaga pong, nung una, talaga pong nag-atubuli ako, nasabi ko, baka naman, hindi naman magagamot si Papa. Pero po, personal ako pumunta dito para po talaga magpasalamat kay Doc. Thank you, Lord. Ang Papa ko po, napaka-liksi na naman. Ang bilis na naman, kahit saan na naman nakakapunta, nakakapag-motor. Nakapag-bilyar na. Andun po sa bilyaran, maliksi po. Thank you very much po. Salamat. Actually, ako po yung nagpapasalamat unang-una kay Papa Jesus kasi siya po nagpagaling. Siya po, tayo po, instrumento lang yung Amazing 4, instrumento lang po tayo.
So, the greatest healer of all time, si Lord Jesus Christ. So, thank you so much, Lord. Natulungan po ninyo ang inyong anak na si Mr. Loreto Pilojero Senior. At siya po ay almost normal na. Pati po yung lahat ng mga sakit, yung prostate, yung high blood, yung po ngayon po creatinine. Thank you so much, Kagawad Ami. Sana po ay pamalitan natin na ang ating amazing po na galing sa Amerika, all natural, truly, ito po ang binigay sa atin ni Papa Jesus para makatulong sa sanlibutan. Maraming salamat po. God bless po. Thank you po. Kunin natin yung Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong City. Namibig ko po ini si Doc Bitito dahil doon po sa anak ko ang barkada sa Caritusan, sa Cassandra. Naliliguan ko na ugarin sa pangalan niya. Tapos po, sumabay kami doon sa Kahugutan. Bumili kami ng gamot nito. Tapos yung itong mga product niya. Sa 3 buwan pag-inom ko ng gamot, saka yung kape, saka yung juice. Sawa naman ang juice, nawala naman yung waiter ko. Tapos yung mga anak ko, nag-iinom ng juice, kape. Kailan ka po nag-start? 2016? 2016? 2016. So, ngayon po, kailan po kayo, bumalik naman? Ngayon. Ngayon. Pero dati nag-ano ko, nagpapadala ko ng ito sa online. Nag-chat yung mga anak ko, yung isang anak ko. Na-order si Kati ng ganito, kaya kape. Maraming natutulungan sa ganitong product ni Doc Bitito. Try nyo po itong product ni Doc Bitito. Salamat! Ako po pala si Violeta Bungat, ng taga Tabaco, Bungabong. magandang hapon sa iyo, Madam. Magandang hapon po, Doc. Okay, pwede po bang paki-introduce ang inyong pangalan? Ako po si Mrs. Rina Lorelia po. Nagkawayan Manito Albay. Okay, umiinom si nanay mo. Opo, uminom po dati siya ng Amazing Trio. Amazing Trio. Tapos, lumagas po siya. Nag-ano yung BP niya. Normal. Normal. Dati, ilan ang BP niya bago siya uminom? 200. Nag 200. So, parang hindi na siya makalakad. Talagang hirap na hirap. Nahirap siya maglumakad. Pero pag nakainom siya nito, Opo, lumakas siya. malakas na malakas. Opo. Kaya talagang pinagsisikapan ninyo uminom ng Amazing Trio o ng Pigawan, depende sa budget. Depende po, Doc, sa budget. Kasi Okay. Talagang hinahanap-hanap ni nanay ang ating mga Opo. produkto. pag nawalan siya nito, inuutosan ako dito, magbumili. Eh, Kahit unti-unti lang. Yung Proven kaya and namin. tested talaga. Opo, Dok. Lumakas Oo. siya. Matagal na baga siya umiinom dati. Ngayon, talagang malakas siya. Kuminis pa yung putis niya. Kuminis pa. Opo. Talagang Kasi na siya. very powerful. Opo, Dok. Oo, ang ilang taon na si nanay ngayon? 3 years old na. Malapit na. Pag na-aproba niyong bagong senior citizen Sana law, na po, 85. Dok. Opo, Dok. 85 baga may 25,000 na. Opo, 90, sabi 95, 80, 85, 90, 95, 25,000 each. Opo, Dok. Sana. Then pag umabot ng 101, 1 million. O maging milyonarya yan si Opo, nanay. Dok. Pag ano, yung Kaya wag bibili ko mong- na lahat yung anong produkto mo. Huwag mong titigilan talaga ang amazing natin, products. Dok, talagang Oo. ano na namin yung Proven and tested. Opo. Eh, Tagal na. so, pwede mo bang share o rekomenda sa ating mga kilala, kababayan at mga kamag-anak? Opo, Dok. Gusto ko pong mag-ano sa kanila na Subukan ito. subukan po nila ito talagang talagang malakas sa katawan. Okay. Pag tapos talagang hindi yan nga, Dok, hanggang kuminis pa yung katawan mo. Katawan sa kainom nito. Okay, Malakas, maganda. lalo po yung ating Dok, yung kopi mo. Pati kape natin, umiinom si nanay. Multiplied. Multi-5 coffee. Opo.
Saka yung sabon. Pati sabon. Pati Dok, sabon. O, di kaya bigyan natin ng multi-5 coffee at saka sabon si nanay. No problem. Okay. Kapag may pera naman ako, babalik ako dito. Sige. Yung ano mo. Okay, regards kay nanay. Kamo, kailangan daw, sabi ni Doc Joy Video, umabot siya magit sa 101 Opo, Dok. para maging milyonarya man lamang. Ako daw, parang milyonarya, bibiling ko lahat ng produkto. Masarap talaga, at Okay. malakas sa katawan. Okay. Kahit sila siya nakakakita, malakas. Talagang sobrang lakas si Oo, nanay. oo. Okay. Sige, salamat. Alam na tayo sa ating mga televiewers. Salamat po, Doc, sa lalo na po sa nakikinig. Subukan niyo po itong ni Doc Joey. Talaga Okay. pong sa katawan, malakas. Malakas Kaya o malakas. pakiramdam talagang masigla. Masigla, Kaya masigla. lang yung problema yung pagbilisan ng ano. Okay. Diba, always pray lang kay Lord Opo, Doc. at Opo, Doc. He will find a way to help us. Okay. Salamat and God bless. And regard Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa Manito Albay. Ang inot po ang mga namatian ko. Purlog ang bitis ko. Diabetes ko alang kawon. Tapos di ako nagka-basketball. Kunyan po kang pinunang ko sa pag-take kang ali kay Dr. Bitito na ang dinaraman ni sa kuya na primahon si Annabel na Toledo. Recommend na sa kuya. Kunya kapag take ko kang bulong, 2 semana sa nangani. So magayon so response Miracle C, Osmega 1, Multi-5 Mega A. Tinawan ako kimaray na nakapag-basketball na ako niyan. Nakakakarigos na ako sa dagat. Ang iro-iro ko dito sa harong, supervise ko. Magayon ang tinaw sa kuya na response kan mga vitamins na tapos mga bulong. Ako niyan, pasalamat ako kan niyo sa grupo ninda na nagtaw sa sa kuya di nagdara. Salamat kung pig-encourage ko man tabi ka mo. Sana dahil pagtipilan ng buhay ta. Tawan ta ki maray na yon uga naman sa mga bulong. Mga sa sabayan ta na sana mati kita kang bulong. Sabayan ta man ki sa taas sa Maladyo. Kita maray pa. Isa na tabi. Salamat po. Maray na hapon tabi. Ako po si Anthony Armando Toledo. Presidente kan Pawa. Morning po, ako po si Elvin Nacional na taga Legazpi. Nandito po ako sa opisina ni Doc Joey Bitito sa Amazing Trio. Ako kasi, may sakit kasi akong nagmamaga ang aking paa, pabalik-balik, tapos minsan nanghihina ako. Ngayon, ang mama ko, laging nakikinig sa programa ni Joey Bitito. Sinabihan ako na mag-try daw ako ng gamot ni Joey, mga produkto ni Joey Bitito. Tapos, yun, tinry ko. Sa 2 linggo na nag-take ako, parang nawala talaga yung sakit ko, yung nararamdaman ko, nawala talaga. Kaya, kung gusto nyo, mga kaibigan ko dyan na may mga sakit, punta kayo dito kay Doc Joey Bitito. Try ninyo. Salamat. God bless. Okay, magandang umaga, tabi Nanay Wenceslada. Andito katabi para ipaliwanag sa atin kung ano po ang magandang benepisyo ng naibigay ng Amazing 4. Ito pong Miracle C Mega Multi-5 Mega 1 or known as Amazing 4 na galing sa Florida, USA sa inyo pong anak kasi nung una po kayong pumunta dito, ang creatinine po ng anak ninyo 541. Sabi mo nga ay gusto nang i-dialysis. Pero nag-decide kayo na i-try muna ninyo ang Amazing 4 na galing sa Florida, USA. Pakikwento po ninyo, Nanay, kung ano po ang nangyari at ano pong benepisyo na gawa ng Amazing 4 sa inyong anak. Ilan taon na po ang anak ninyo? Ako po si Wenceslada Milay. Ang aki ko po si Michael Milay, 47 anyos. Ngunyan po, dahil man siyang ilang kaan, ang pinungansa na po, so pagbaksina sa iyang second dose kan AstraZeneca. Ikatulong aldaw, pigkalintura siya. Ikapat na aldaw, minigda na, dahil na nagkabuhat. Yun ito, pinag-desisyonan ming kadaiman pwede kami mag-badmit sa BRDTH sa bawal, dahil magkasasaka, dahil man na mga bantay, tapos seniors na. Tigdarami sa physician surgeon. Kung napuntukan ito, ang pangarang kang physician surgeon. Dumating para injeksyonan siya kay 7 aldaw, sa lukang 7 aldaw, ning antibiotics, saka may mga
mga reseta pang mga bulong ng mga synthetic, kung ano-anong synthetic na bulong. So, gout niya, puminutok digdi sa bukong-bukong, digdi sa paa. Tapos, balik ko lumang sa sa doktor. Iiling lang, resita naman ako kay mga paglimpya. Ako na lang ang naglilinig sa harong. Tapos nung kalis ang 5 bulan, igpa-blood chem ko. Inot, ang blood chem niya, papapasukreatinay niya. Ang utrog ko pa blood chem nung June 14. Yan na June 14. Alam ka ako na sukreatinay niya. Ito na yung 541. Yun itong 541.89. Ano sabi kan doktor? Nung pig-repair na kami, pwede nang mag-accept ng outpatient sa BRTTH. Ipinag-ano mi sa BRTTH, pinabasa ko naman result. Langkawan ngayon ang creatinine ngayon niya. Sa 24 ngayon, ibalik mo, June 24. Kung ano ngayon ang karamong kang neurologist na yun, na dialysis ngayon iyan, dahil ka na ngayon magduwa-duwa, dahil mo pa dialysis. Sabi ko, sarap man lang akong pobreng tao. Alam ko ang pag-dialysis, mahal. Tapos, so aki ko, itong naghihilang na aki ko, abo niya magpa-dialysis. Pagpaparaloboton ngayon ang lawas ko, ang nga ako maniwango na. Kasi kan opinion ako, nadangog ko ining amazing for radyo. I-try ko, nagdigya ako sa Doc Joey Betito. Igapot ko, kung ano lang. Pinailing ko sa iya, so salt ng blood chem na alam ka so creatinine. Ang sabi ni Doc, muna yung pagpa-dialysis. Muna. Subukan natin. Subukan mo tangay ining missing 4. Di yung inot andara ko sa nangani 1K. Kaya akong ibang kwarta. Tinawan ako ni Doc ning 3 days na tumada. Opo. Paubos ito, nagbalik ako. Nawa naman ako ning sa half month. 15 días na tumada. At obserbasyon ko, dahil na nagsusuka sa aki ko, saka nag-dry sa pagkaon niya, na dati, ang sarong-san ko, nagtatawad na nga niya, abo na daan niya. Bago magkaon, masuka. Pagkakaon, masuka na anit baya ako. Yun may mga pa-blood chem dyan sa park na libre. Sinamantala dara ko naman sa park, sa Daraga. Libre. Ang result ng blood chem, 105 na lang so, creatinine niya. Praise God, hallelujah. 105, normal. 18 days na pag-inom 18 days. ng Megawa Amazing 4 twice a day. 18 days tabi yan, Nanay Wenceslada. So from 541.89 naging 105, which is very normal. Saka, so blood sugar niya, 5.8. 5.8 na lang. Opo. Talaga normal na rin. So, paano natin may papaliwanag yan na ito hindi naman mga synthetic drugs, hindi gamot. Ito po yung mga supplements na nagpapalakas sa ating katawan. So, I think it's a grace of God para matulungan ang inyong anak. Dahil nga sabi mo, suka na lang ng suka, nahirapan ng kumain, at due for dialysis na. Pasalamat po tayo sa Panginoon Diyos. Opo. Kaya ang tiwala ko talaga kay Lord. Tama po yan. Umapit ako sa iya. Tumanggi, nagpapagadi ako. Sana magbalik ang dati niyang, na dati, sabi ang katawan niya, nagtatrabaho, nagpipintura, minsan nagtatricycle. Ngunyan, dailang. Ngunyan, ipapatuloy ko pa ang amazing ko. Kaya nagbumalik kayo nanay ngayon kasi bibili ulit kayo good 10 days. So yan po ano po masasabi mo ngayon sa mga marami rin nakikinig sa atin, nanonood sa ating FB Live na mayroon din mataas ang creatinine, mataas ang sugar, mataas ang blood pressure at iba-ibang karamdaman. They are suffering sa iba't ibang klaseng mga karamdaman. Ano po masasabi ninyo Nanay Wenceslada sa kanila? Ang masasabi ko po, yan, maray ining amazing po. So, aki ko, may kaginhawahan man po. Ang problema min na lang, so, nagpaparakulog ang bitis niya. Ay, yung bitis niya ba? Opo, So, duman na sa kita. taon. Oh, kasi 25 days pa lang siya uminom o 25 days o 22 days? 25 days. 25 days. So, So, 18 plus 7, 25 days. So, inuna muna yung pagbaba ng creatinine, Opo, para pagbababa ng sugar,
Anong malay mo itong pagbili mo ito? Yun namang gout ang masol. Ang tan sabi kan aki ko, gusto ko ngayon maali ang pagparakulog kan bitis niya. Tada siya masyado na nakatindog bagang Okay. maglakaw. Kasi nga po yun na, Matulog din ang dahil nga talampakan din niya. siguro yan sa pagpara-tricycle niya, Opo. sa roon na dahilan yan. Okay, so imbita natin nanay yung mga nakikinig o nanonood sa atin ngayon. Kaya so, kamong tabing mga nakikinig na may mga kamatian, try ninyo rin di kay Doc Joey. Tapos pig-try ko talaga. Okay, so yan po mga minamahal kong kababayan. Si Nanay Wenceslada, isa pong pobre na kababayan natin dito sa Albay. Yung kanyang anak suffering from diabetes, from napakataas ang creatinine. At in just 18 days po, nag-normal yung pong creatinine. In 25 days, normal na rin po yung blood sugar. So ngayon po ang aayusin naman yung arthritis, severe arthritis na nangyari sa kanyang anak. So iniimbita namin kayo na sabi ko nga, there's no harm in trying than none at all. Bakit mo pupursigin ang buhay mo kung hindi ka manararahay? Bakit hindi mo subukan ang Amazing 4 galing sa Amerika na ito po ay all natural, validated na po ito, aprobado ng FDA at samutsari na ang natulungan nito. Maraming salamat nanay Opo. and hopefully for the best at hopefully makapag-repair ka na rin dito sa atin para mas marami po tayong matulungan. Magandang umaga po and God bless po. Opo. Magandang tanghali, amazing people. Ngayon po may special guest tayo sa ating programa na ang pinakamaganda at matulungin, matalino na si Director Joycelyn Cabanya na naging kaibigan natin simula pa noong 2020 at siya po ay naging chairman din ng ating samahan, yung Yes We Love the Philippines, which is I'm the present president. So siya po ay nagkaroon ng iba't ibang klaseng mga karamdaman noong bago mag-2020 at siya ngayon po ipinalad tayo na bumalik siya sa Bicol, nag-stay po sa Dorotea Resort kasi po may team building ang kanyang grupo. Kaya may papaliwanag sa atin ni Madam Joy ang mga nagawa ng ating Mega One, ng Miracle C at ng ating Amazing 4. Magandang tanghali sa iyo, Madam Joy. Good afternoon, Doc Joey. Good afternoon para sa lahat na nakikinig. Ako po, bilang isang kaibigan ni Doc Joey, nung kakilala kami 2019 yun o 2020, na sa dami ko na rin kasing nasalihan ng mga food supplement, yung una niyang sa akin, medyo nagdalawang isip ako. Pero, itry ko rin talaga kasi ang dami ko rin naramdaman, ang dami kong maintenance. So, nakagamit na ako ng Amazing 4, and then the vitamin C, at saka yung coffee ng Amazing, ng mga mega healthcare, nagamit ko yun. So, ang daming nagbago sa akin. Sa lahat na aking naramdaman, mayroon akong migraine, mayroon akong high cholesterol, tumaas ng aking BP, tumaas ang aking uric, which hindi talaga, meron ko talaga pag mag-take kayo ditong food supplement na ito, ako talaga hindi magsabi talaga na proven and tested ko na sa ito sa aking buhay. Okay, no, at the same time, Madam Director, minsan ay nag-text ka sa akin na ikaw ay na-COVID at sabi mo ay naka-ano ka lang sa inyong bahay at sabi ko sa iyo uminom ka ng Amazing 4 dahil nga po ay mahirap ang ma-COVID at nanghihina ka noon. Nung uminom po kayo ng COVID, Amazing 4, mga ilang araw lang po ba kayo naka-recover? Nung una, yung tinext ko si Doc Joey, kaya nag-positive ako. Kasi dahil nga kahit COVID noon, panay pa rin ang trabaho namin, kaya ganyan mo talaga tayong mga public servant.
ginaid niya ako kung anong dapat kong inumin. Sa first day talaga, parang feel ko talaga natamaan ako kasi mayroon talaga akong symptoms na ramdaman. Mga after mag 3 days kong take sa sa gamot ni Doc Joey, wala talaga, sabi ko, hindi talaga ako na COVID. Tumatawag ng aking mga kaibigan, mga staff ko, ang aking boss, kumusta ako. Sabi ko, hindi man talaga ako nag-positive. Dahil talaga sa gamot, mga food supplement ni Doc Joey, at sinabi niya kung paano pag-inom, malaki masyadong sa aking kalusugan yung time na yun na ako ay na-COVID. Naikwento mo rin sa akin, Director Joy, na yung apo mo, nung simula siyang pinanganak, ay once inaatake kasi may sabi mo, may sakit nga sa nerve, ay hindi siya halos makatayo, yung mga kamay hindi magalaw, at kung papasok sa eskwela ay inaalsa ng driver. Pero nung makainom po siya ng Miracle C at ng Mega Choco, ano po nangyari doon sa apo ninyo? 12 years old dati, ngayon po sabi mo 14 years old na ang iyong apo. So, yung pagkaano ko talaga, hindi naman ako nagsabi nung kay Doc Joey. Titry ko lang, painom sa kanya yung Miracle C at saka yung Mega Choco. Sa awa ng Diyos kasi naidala ko na yun sa Makati, ilan ng doktor ang aming pinuntahan. Kasi nga kawawa umiiyak, kasi hindi nga makagalaw itong mga kamay, yung paa niya hindi siya makalakad talaga, gagapang, basta iyak na lang kasi wala talaga siyang lakas. Dinala namin sa ilang doktor, sabi ng doktor, hindi daw pwede, wala daw gamot yun. At doon pa ako nababahala kasi up to 50 years old daw yung sakit na yun, saka pa siya mawala. So gitry ko pinainom yung Miracle C ni Doc at saka yung Choco. Sa awa ng Diyos hanggang ngayon, after uminom, hindi na talaga kinain na kasi nung pinigilan ng kumain ng maalat, saka maasim. Sa ngayon, sa awa ng Diyos, normal na talagang aking apo. Praise God, hallelujah. Then, di ba, hiwalay tayo, hindi tayo nagkaroon ng contact, ay nahinto mo ang pag-inom ng ating Amazing 4. But nung nag-team building ka, nag-start nung Monday dito sa Dorotea Resort sa Albay, ay sabi mo, ikaw ay sa sobrang pagod, sumakit na naman, nag-migraine ka na naman, at yung paa mo ay masasakit, at may iba't iba ka na naman nararamdaman sa katawan. Kaya sabi mo sa akin, Doc, bigyan mo ako ng Amazing 4. Nung uminom ka ako ng Amazing 4, sabi mo yung gabing yon kasi parang hindi ka rin nakakatulog, ano po ang nangyari? Nung tinext ko si Doc Joey, sabi ko na kung pwede dadalhan ako ng Amazing 4. Kasi ang aking paa, pagdating ko talaga na mamanas. Kasi hirap rin ako paano ko makapagbawas ng sa araw-araw. Yun ang problema ko, umiinom na ako ng mga contraceptives na gamot para lang ako makabawas kasi yan ang parang sakit ko. Tapos, yung migraine ko, sumakit na naman ang ulo. Manas ako pati sa kamay ko, pati sa aking mga paa. Nung uminom ako that night, na umatake yung aking migraine, siguro wala lang 30 minutes na wala yung sakit kasi dito talaga ang sakit niya. Pagdating ni Doc Joey, uminom ako agad. Tapos, ang ganda ng aking tulog. Tapos, naging normal na yung aking pagbabawas na naman at nawala yung aking, although kahapon 3 oras kami papunta sa Pili. Kadalasan nangyari niyan, pag-uwi ko yung aking paa, lumubo yan. Kahapon, pag-uwi ko wala, hanggang ngayon, tinitingnan ko yung aking paa, hindi na talaga nagmanas. So, pangalawang inom ko kahapon, pagdating ko, pagod na pagod, uminom ako, nakatulog ako, kung hindi ako, kinatok ako ng aking staff, hindi ako makagising. Ang cellphone ko malapit sa aking ulo, tumunog, yun nakagising ako, pikit-pikit pa kung mata ko bumaba sa kanila kagabi. So yun talaga ang kagandahan ng mga produkto ni Doc Joey, na hindi talaga ako magsalita, never ako magpa-interview, kung hindi ko talaga naranasan mismo sa akin. Kung kasi ang dami kong maintenance, after na hindi na kami nakita ni Doc Joey, bumalik yung aking mga maintenance sa aspirin, ang aking pang-uric, ang aking pang-cholesterol, ang aking pagdating ko dito nang uminom ako nito, in-stop ko na talaga, hindi na naman ako uminom nun.
At ngayong araw na ito, si Director Joy, pinuntahan yung ating opisina na ginagawa pa ngayon hanggang 4th floor at merong penthouse tayo. Nagtaka siya, Dok, parang ang lakas-lakas. Ano pa yung nagtaka ka at sa taas nito, parang sabi mo hindi ka na napapagod. Kasi yung office namin, nasa 9th floor kami. Tuwing uwian namin, ang aming elevator, hindi kami makasakay kasi puno na tawing magdaan sa aming floor. Tuwing bababa ko, sabi ko sa mga staff ko, ano ba kasi araw-araw naman ako bumababa sa hagdan, bakit sumasakit itong mga tuhod ko at balakang? Ngayon, dumating kami dito kay Doc Joey, umakyat ako hanggang 4th floor, sabi ko, ba't hindi ako humihingal? Ba't hindi sumakit yung aking tuhod? So, iba talaga, pang 2 araw ko pang inom itong amazing for niya. Iba talaga ang nagawa sa aking katawan. Grabe. So, ibig sabihin talaga itong amazing for natin na galing sa Amerika, talagang for total well-being na natutulungan. Katulad ko rin din po, almost 69, going 69 years old, walang maintenance, nagsusupervise sa ato sa pinapagawa hanggang 4th floor. Kaya yung sinasabi po ni Director Joy ay totoo po yan. So sa mga kaibigan natin, kakilala, kamag-anak, at doon po sa lahat ng mga Pilipino, and even dito sa Pilipinas, and even sa abroad, ano po ba ang ma-advise mo o ma-recommend mo sa kanila para sila magkaroon ng magandang kalusugan? At yung po mga naranasan ninyo dito sa Amazing 4 na kayo gumaling, ang iyong well-being, yung ngayon, nawala na yung maintenance mo, at yung strength and vitality mo talagang maganda na, at yung pagdumi mo okay na, yung migraine mo nawala na. Ano po may pag-advise mo sa ating at ma-recommend mo, Director Joy? Sa atin lang, sa atin lahat, hindi man talaga ang ating health is wealth talaga yan. Yung talaga, anihin pa natin itong lahat na nasa nakaan natin sa mundo kung ang ating kalusugan is ang ating number 1 na problema. Lahat naman tayo nag-i-invest, pa doktor tayo, gagastos tayo, bibili tayo ng gamot, maintenance everyday, gumagastos tayo. Ito, mag-start ka lang naman sa konti. Kung wala ka pang kung wala namang sakit, may protection ka para sa iyong katawan. Alam mo na ngayon, ang daming nagkasakit dahil hindi naman talaga healthy yung ating kinain sa kadaming mga chemicals. So akin, para sa lahat na tao, kung sino nakakinig sa akin, sana wag nating panghinayangan yung ating ibibili sa food supplement kasi malaki talagang bagay at malaking may tulong to sa ating katawan. So lagi nyo tandaan, health is wealth, anuhin mo ang lahat kung yung katawan mo nagde-deteriorate naman sa sakit. Okay, Director, congratulations and more power, good health. Hopefully ay umabot ka ng 120 o 130. Kasi alam mo ba, Director Joyce, sa November 15, meron tayong masugid na umiinom ng ating products. She will be celebrating her 100th birthday. Kaya ikaw, palagay kong 120 or more, kaya-kaya natin. So, matagal pa ako kasi I'm already 62 years old. Okay, lahat ng mga tao ka kung doon sa mga beneficiaries, hindi sila maniwala 62 years old ako. So 62 years old na ako, pero ramdam ko hindi pa ako 62. Kaya lahat ng tao sabi, 40s lang daw ako. So thanks talaga. At least ngayon, babalik na naman ako ng inom. Ito lang talaga secret ko. Amazing po. Iwanan ko na yung mga ininom ko na mga gamot, mga aking mga maintenance. Babalik ako dito ngayon ka nag-start. Pangatlong araw ko ngayon uminom sa Amazing 4. So thank you so much. Okay, thank you so much. At mga kamising people all over the Philippines, hopefully we can help you out. Wag sabi nga ni Madam Joy, wag natin panghinayangan ang ating pera. It's an investment. Ibig sabihin, invest to your health because health is wealth. Para maiwasan natin ang ma-hospital, maiwasan natin ang casualty. Kaya andito kami ng Amazing 4 na galing sa Amerika ay talagaan sa Mutsari po ang aming natutulungan. Manood lang po kayo sa aming araw-araw na programa dito po sa Doc Joey Bitito page. I-click lang po ninyo yan, just follow it at makikita ninyo sa Mutsaring mga testimonya at sangkatutak na nating natulungan na nagkaroon po ng magandang kalusugan. Maraming salamat, magandang tanghali. God bless to everyone and thank you so much, Director Joy, na ating pong hinahangaan.
Hello everyone, Diyos marhay na pagkahapon po sa Indogabos. So welcome po digdi sa programang Kalusugan, Kabuhayan at Bayanihan Serbisyong Natural. So my name is Miss Len, sa ngalan po ng ating CEO na si Doc Joey Bitito and to our Vice President Ma'am Ann Bitito Benzena. Ayan, so kamusta po ang lahat? Ayan, so hoping po ay okay tayo. Okay, so samahan niyo po kami hanggang 6:30 in the evening. And usually, ayan, si Miss Len uli ang makakasama po natin. Okay, so ngayon po ay bukas pa ang ating office. Dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. Once again, ang ating office po, dito lamang tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede tayong mag-text or mag-call kay Doc Joey Bitito sa kanyang mga numero. Ayan, sa Smart, we have 0910-44-82598. Once again, sa 0910-44-82598. Or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, tomorrow po, open po tayo from 8 a.m. to 6:30 in the evening. Okay? So, kung tayo po ay may mga hapot about po sa ating mga amazing products which is Amazing 4, Amazing Trio at si Mega 1 Capsule. Of course, kung tayo po ay may mga tanong about po sa ating health concern, dahil po ngayon, ang dami pong nagkakaroon ng health concern, okay? Mula March 13 and 14, kaninang umaga, sobrang dami pa din po natin mga pasyente na baguhan at ang dami pong mga problema po sa kalusugan. Ayan. So, nagkaroon po sila ng, pagkakataon na sila po ay magpakonsulta dito sa atin dahil sa, syempre, di ba, nakatanggap din po yung iba ng blessings. Kaya po, ayan, ginamit din po nila ito sa tamang pamamaraan. Ayan. So, may nag-message sa atin from Karamuran, Catanduanes. Ayan, so kung paano po makapag-order ng ating mga amazing products. Ayan, si Madam, ayan, tumawag pa sa atin, hindi ko po nasagot. Ayan, so good afternoon po ma'am. Kung pwede daw po ma'am mag-order ng gamot. Ayan, so pwede tayong mag-order ng ating mga amazing products which is food supplement. Ayan, hindi tayo gamot. Ito po ay food supplement. Ayan, so pwede tayong mag-order through ano yan, ipapadala po natin JNT. Ayan, so sa JNT po natin ipapadala. At pwede tayong magbayad through GCash. Ayan, so mag-chat lang tayo sa official Facebook account ni Doc Joey. Ayan, Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bibon Bitito. Ayan, yan po yung kanyang official Facebook account. Tayo naman po ay Arlene C. Pabilonia. Yan po yung ating official Facebook account. So, okay. So, yun pwede din tayo mag-order po dyan sa main office sa Manila. Yan, hanapin lamang po natin ang Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Once again, pwede tayo mag-order sa main office dyan po sa Malate. Yan, so Unit 218 Pacific Regency 760 Pablo Campos Street, Malate, Manila. Contact number po sa 0908-1222-85. Once again, sa 0908-1222-85. Yan po yung official contact number sa ating main office. Dito naman po sa ating booking office sa Legazpi. Yan, so kay Doc Joey Bitito sa 0910-44-82598 or sa Globe we have 0917
0917-853-8933. Yan. So magandang gabi po sa mga nakaantabay na sa programa ng DCGB News Online. Ayan, nakikinig po sa kanilang tahanan through radio program. Ayan po. So I know, marami po ang nag-aabang sa ating programa. Pasensya na. Ayan, talagang hindi tayo nakapag-focus ng programa ng ilang araw. Dahil po yan, sa sobrang busy po natin. Ayan, talagang solo si Miss Len po dito simula Saturday. Talagang ang dami po natin mga pasyente. Ayan, so grabe. Ayan, so pero kakayanin natin. Ayan, nung isang araw kumain ako alas 3 na ng hapon. Ayan, dahil nga, mas inuna natin yung mga pasyente po natin na talagang matagal na po na napakinggan tayo. So, ito lang yung pagkakataon nila na makapagkonsulta po sa atin at makabisit sa ating office. Yan. So, yun. Kaya po sa lahat na gusto na masolusyonan, malunasan po ang kanilang health concern, subukan ng products ni Doc Joey Bitito. Ayan, proven and tested na since 2008. Ayan, so aprobado na po ng FDA bago po ito inilabas sa merkado. Kaya po, ay talagang dumaan ito sa masusing pag-aaral. Okay? So, kaya safe na safe po sa lahat na may karamdaman. Kahit wala, 'di ba? Pwede pong mag-take ng ating mga amazing products. Marami tayong announcement for today. Kaya antabay lamang po sa satuyang programa hanggang 6:30. Kung mayroon po tayong mga questions about po sa ating mga produkto, about po sa ating health concern, huwag pong matakot na mag-message po sa amin dahil ayan, para mabigyan tayo ng tamang advice. Okay? So, ang daming nangyari this week. Ayan, so last week ganun din. Ayan, so I think simula na ng pagbabago. Kaya naman po sa mga, sa mga noon pa na gustong may magbago sa ating health concern, sa ating kalusugan, pero hindi po natin mahanap-hanap yung tamang solution. Andito tayo, yan. So, everyday naman po may programa kami at lagi nyo kami napapakinggan. Pero lagi tayong kumbaga lagi tayong nauuna yung takot natin, 'di ba? Pero kung ipapositive natin yung mind natin, siguro, 'di ba? Noon pa tayo natulungan, 'di ba? So, 'yun. Shout out kay Tatay Nelson. Ayan si Tatay Nelson. Marco, ayan, so from Daraga, ayan, so talaga naman lahat ng contact number ni Doc Joey memorized na. Ayan, so laging nakaantabay po sa satuyang programa, nakikinig po sa radyo. Ayan, so grabe. Ito po ay talagang sobrang blessed na sa buhay. Pero dahil po sa isang problema sa kalusugan po, ay napuntahan tayo dito sa ating opisina. Sabi niya, puntahan ko nga si Miss Len. O ano yung sinasabi ni Miss Len? Ayan, so mabalo ko nga yung mga pigtataram ni Miss Len. Ayan, so with the grace of God, ayan, sa tulong po ng ating Amazing Four, ayan, nagre-refer na po si Tatay Nelson. Ayan, so grabe, with ilang araw pa lang po na nagtitake ng ating Amazing Four. Ayan, so sabi ko talagang, ayan, hindi ako nakakapag follow up dahil nga po sa sobrang busy po natin. Pero grabe, yan, so maraming salamat po sa tiwala. Yan, kahapon po may refer siya dito sa atin na client. So sabi ko muna, so kamusta po si Tatay Nelson? Ayan, sabi niya, okay na, yung mata niya nang lalabo, ngayon po ay nakakakita ng medyo. Ayan, so at least, 'di ba? May nagbago. Ayan, kaysa tayo ay talagang kumbaga pinagsisiksikan natin yung sarili natin sa isang bagay na mahirap pong masolusyonan. Na noon pa man po ay ginagawa na natin, pero hanggang ngayon ganun pa din. Kaya nga po, through radio program ng DCGB, yan, so napakinggan tayo sa programa at pinuntahan tayo. Ayan, so kaya po kahapon, may ni-refer po siyang client. Grabe, nung 200 yung kanyang kreya.
next na kanyang examen, lumabas po 700 plus yung kanyang creatinine at due for dialysis na po. Kaya po pinuntahan tayo kahapon. Pero ayan, hinihintay pa yung kanyang anak. Ayan, so 'di ba? Sabi ko every minute, every hour po napakahalaga. Ano man po yung maging kakayahan natin, as long as na gusto po natin na masolusyonan ang ating health concern, ano man po yung maging kakayahan natin, at least makapag-start tayo on the spot. 'Di ba? Kasi hindi natin alam yung mga susunod na oras kung ano yung mangyayari. Ayan, so yun. Sasamahan daw ng anak, babalik na lang next week, pero ayun, so binigyan na natin ng computation. Ganun din po yung isang pasyente natin from, ayan, isang pasaway din, ayan, so, galit na galit nung kanyang asawa kahapon. Bakit? 'Di ba? So 3 beses nang pabalik-balik dito sa atin. Hindi natatapos ang 3 months kasi nga, 'di ba? Magaling na, 'di ba? Yan yung lagi natin sinasabi dito na kapag magaling na tayo, hihingi tayo ng advice kay Doc Joey kung ano yung susunod po natin na gagawin. Ayan, kaysa tayo magdi-decide ng sarili natin, ayan, hindi natin alam kung papaano, 'di ba? So, 'yun, galit na galit yung asawa ka sa kahapon at siya na mismo yung pumunta dahil ayan, ilang taon na si Miss Len dito, almost 4 years, going 5 years. Yan, so talagang alam ko ito kasi dati nag-a-avail din ito nung may clinic pa ako sa Daraga. So ngayon na magaling na talaga siya, in-stop na naman. So syempre, babalik na naman tayo sa mas mataas na dosage. Unlike na tayo ay nakagraduate na sa Amazing 4, which is dapat is Mega 1 na lang, pero tinitigil natin. Gusto ba natin laging mataas yung gastos natin? Ayan, so siguro yung mga may mayaman, ano, yung iba talagang hindi na naman problema sa pera. So ganun siguro. Pero yun nga, syempre, yung iba nanginginayang din sa pera. So wag tayo manginayang pagdating po sa kalusugan. Dahil po yan yung pinaka priority natin bilang investment po sa ating sarili. Hindi po yan gastos, kundi po investment. Ayan. So, sa bahay nga, nag-i-invest tayo para maging maganda yung bahay natin. Siyempre, sa kalusugan din po natin, kailangan din po natin mag-invest para po maiwasan po natin magkasakit. Ayan. Huwag po natin isipin na gastos. So, yun na nga. Ayan. So, instead dati, twice a day Amazing 4, ngayon po ay 3 times a day Amazing 4 na. Kasi nga po, due for dialysis na po siya. Ayan, talagang nagpirma siya ng waiver kasi nga ayaw po niyang mag-dialysis. So, tayo bilang isang tao, nasa sa atin po yung decision. Ayan, kaya nga kahapon talagang pinuntahan tayo ni Madam at dito pa sa atin nagmerienda at matagal natin nakausap at naabutan pa ng isang pasyente natin, 'di ba? Bumalik na lang si Sir kasi nga pinag-priority natin si Madam kasi nauna po siya. So dito sa atin first come first serve basis. Okay? So ayun kaya sabi niya, mangako ka sa akin, natatapusin mo itong 3 months. Yan sabi niya, 'di ba? Tatapusin mo tong 3 months. Kung hindi, bahala ka na sa buhay mo. Syempre, bilang asawa, hindi po kayang tiisin yung kanyang asawa. Ayan. So, mabuti na lang at nakakuha ng asawa na talagang iintindi sa kanya hanggang sa huli. Yan. Talagang pumirma siya ng waiver na ayaw po niyang magpa-dialysis. Ganon din kanina, may pumunta pong client at humihingi po sa atin ng advice kung ano daw po yung pwedeng gawin kasi due for dialysis na din po siya. Nung dati, mababa pa yung CREA, ngayon po 1,900 plus na yung kanyang creatinine. Grabe ano? So, hindi natin namamalayan na yan, tumataas na po yan. Kaya nga po sabi natin na always po maging mapagmatsyag tayo, lalong-lalo na po sa ating kalusugan. Lalong-lalo na po kung marami tayong tinitake na mga maintenance. Mas maganda every 3 months, nagpapa-blood chem tayo, nagpapatest tayo para malaman po natin kung ano yung nangyayari sa loob ng katawan po natin. Ayan, so kanina,
marami tayong pasyente. And of course, I would like to thank and congratulate po si Tatay Alfredo Dr. Dedea from Manito Albay, from Pawa Manito Albay, dahil po sa kanyang karanasan sa ating amazing products, which is amazing for mga healthy drinks natin. Ngayon po, siya yung isa sa pinaka talagang active na nagre-refer ng ating mga pasyente dito dahil nga yung kanyang asawa ng kanyang anak ay nanggagamot po. Ayan, dahil kapag hindi niya kaya, nire-refer niya dito sa atin. Si Tatay Alfredo Dr. Dedea po, nagpa-consult sa atin last year na meron pong catarata operation sa kanyang catarata. Of course, may stomach pain, cholesterol, I think may high blood. So, ang daming health concern ni tatay. Ngayon po ay tuloy-tuloy na yung kanyang pagtatanim. At isa sa pinakamarami pong mga pasyente na nire-refer dito sa atin. I think nung 2 araw, hindi lang po 5 yung refer niya dito sa atin na client. Almost, I think, sobra po doon, 'di ba? So, ngayon, isa na po siya na tumutulong sa mga tao na pumupunta sa kanya na hindi po nila kaya. Yan, so yung mga nakarawan kasi, yung mga ano yan, so doon po sa kanila. Isa sa pinakamagaling po na manggagamot po dyan sa Pawa Manito Albay. So ngayon, marami po siya ditong nire-refer na mga pasyente. Yan, so I think marami na naman itong incentive si tatay. So, binibigyan na lang po namin siya ng mga produkto na para po ay continue yung pag-take ng ating mga amazing products. Ayan. Kaya po sa lahat ng gusto na subukan ang ating mga amazing products, visit lamang tayo. Dito tayo sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So once again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City in front Bangko Sentral ng Pilipinas. So nasa Dorotea Resort and Spa po si Doc Joey. And so asan po si Doc Joey? So nasa Dorotea Resort and Spa po siya. Located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albayan. So umuwi kasi si Ma'am Ann. At ayan, so binisita din yung kanyang papa. Ayan, so ito po yung pinakamabait na anak po ni Doc Joey na talaga pong grabe ang pag-alala sa kanyang papa. Ayan, so paalis na po si Ma'am Ann. Ayan, nag-message pala sa atin kanina, hindi ko po na-message. Ayan, so papaalis na po sila. Ayan, so maraming salamat po sa pag-visit dito sa atin. Ayan, yung Vice President po ng ating company. Ayan, kasama yung kanyang gwapo at magandang anak na si Kuya RJ and si Bibi Rishane. Ayan po. So, ayun. So, pwede po natin ipadala ang produkto through JNT. So, pwede tayo makipag-communicate kay Doc Joey. Ayan, so i-message lamang po natin kung anong pangalan, edad, karamdaman at saan po tayo para po maipadala po namin ng tama ang inyong products. Kasi minsan hindi po nakakarating yung products kung mali po yung information na binibigay po natin. Kaya po bago natin isend ay siguraduhin po natin na tama yung mga informasyon na sinend po natin dito sa amin. Okay? So, ayun. Once again, free health consultation po dito kay Doc Joey Bitito. Okay? So, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, and front Bangko Sentral ng Pilipinas. So, ito yung mga amazing products natin. Amazing 4, Miracle C, Mega A Multi-5, and si Mega 1 capsule. So, yan po yung 4 na kapsula na pwede po sa lahat ng health concern ng isang tao. Ano man po ang ilan man po ang ating health concern, lahat po yan ay aayusin na ng ating mga amazing products. So, kanina may 2 nagpakonsulta na ni-refer po ni Tatay Alfredo Dr. Dedea. Ayan, so grabe, 'di ba? May diabetes at yung mata po niya, yung isa hindi na nakakakita, yung isa naman po medyo blurred na. Ayan, so bakit natin hihintayin na hindi na tayo makakita? So as long as na may oras pa at panahon, magpakonsulta po tayo agad. Kaya po kanina ay pinuntahan tayo at si Madam naman sabi niya,
53 years old pa lang ako. Ayan, so baka hindi na ako makakita kapag hindi ko to naagapan. Kasi pupunta sana siya sa isang, magpapacheck ng kanyang mata. Pero pinuntahan tayo. Kasi nga, hindi lang sa mata yung matutulungan po dito sa inyo, kundi po lahat ng problema sa inyong katawan. Ayan, so lahat po yan kasama na. Diba? So kanina, ilan yung kanyang health concern. So may diabetes, may yung mata niya hindi na halos nakakakita, 'di ba? So may high blood, may sa lungs, 'di ba? Iba-iba yung health concern. Pero dahil siya po ay magte-take na ng ating mga amazing products, siya po ay matutulungan na yung kanyang mga health concern. Ganon din si Ma'am Morris, yan kay Nanay Araceli Esteves from Bigaa, Legazpi. Yan, so natulungan na natin ito dati, yan, so ngayon bumalik sila sa Amazing 4. Yan, so, pero continue lang po yung pag-take dahil nga alam na nila kung ano yung makakatulong po sa kanila. Yan, so may nag-message sa atin from Karamuran, Catanduanes, ayan, so, Karamuan, ayan, Catanduanes, ayan, so, natin na ito nakapag-order sa atin. So, ngayon nag-message sa atin kung paano po mag-order ng products. Ayan, so through GCash po ang payment and ipapadala po namin through JNT. Ganun din kay Ma'am Borromeo. Ayan, papunta na po siya sa, Nueva Ecija. Ayan, so babalik na po siya doon at bago bumalik, nag-avail po muna ng ating mga amazing products. Ganun din po kay Sir Gonzales. Ayan, so within 15 days pa lang po sa amin. Ayan, talagang naniwala dahil nga lahat na po niya sinubukan except dito sa atin. Ayan, so grabe kasi 'di ba bago tayo mag-consult, ini-interview muna natin. Halos kadalasan yung mga pasyente natin sinubukan lahat except kay Doc Joey. Ayan, so sabi ko kay tatay, last mo na tong chance tatay. Kasi nga sinubukan na niya lahat, 'di ba? May anak na mga nurse, pero ayan, within 15 days sa atin may magandang feedback na po siya. Kasi nga, from 6 times na sa gabi, ngayon po ay twice na lang. So, ibig sabihin, normal na. 'Di ba? So, ganun din po kay Tatay Avocado from Legazpi. Yan, so ngayon po ay continue lang na pag-take ng ating mga amazing products. So, ang dami po ngayon magkakaroon ng examen sa kanilang kalusugan. Hopefully, ay talagang na-flash out na natin lahat ng mga problema natin sa kalusugan. Of course, yan, marami tayong mga pasyente ngayon na nagda-dialysis. Ayan, so at nagtiwala po sa ating mga amazing products. So, hopefully, ay talaga makarecover sila at malagpasan po nila yung kanilang mga problema ngayon. Ayan, so pray lang tayo, of course, at sundin natin yung advice ni Doc Joey at mag-take tayo ng ating mga amazing products. Dahil syempre, itong mga products natin ay all natural. Kung ano yung mga pagkain na kinakailangan ng ating katawan, yun po yung ingredients na meron tayo sa ating Amazing 4. Okay, so ang ating address po, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. Again, Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, in front, Bangko Sentral ng Pilipinas. So, pwede tayong mag-text or mag-call kay Doc Joey sa 0910-44-82598 or sa Globe, we have 0917-853-8933. So, pwede tayo mag-comment dito sa Doc Joey Bibon Bitito. Ayan, ito yung kanyang Facebook page. And of course, yung kanyang personal account po na Joey Bibon Bitito or Doc Ching Bibon Bitito. Of course, pwede din tayo mag-order sa ating main office sa Manila sa Unit 218, Pacific Regency, 760 Pablo Ocampo Street, Malate, Manila. Contact number po sa 0908-1222-85. So, yan po yung official address and contact number po sa ating main office. Of course, pwede po natin i-visit ang ating website na www.miraclehealthcorporation.com. Of course, yung ating resort sa Dorotea Resort and Spa, located po yan sa Purok 1, Barangay Kahugutan, Bakakay, Albay. Ang daming guests po dyan. Of course, ngayon may Swedish tayong guest dyan, si Ate Maris, na
umuwi po dito sa Albay para po magbakasyon na talaga naman po nagstay po dyan sa Dorotea. Ayan, so pasensya na ate kasi yan, hindi tayo talaga nakapunta dyan, pero dahil isang araw lang tayo nagkakilala, pero 'di ba parang matagal na tayo magkakakilala. Of course din po kay Ma'am May Rose Mora from Kamalig. Ayan, kung gusto niya po mag-order ng kanyang mga special yan na recipe, yan, so talagang pwede po pang himagas, pasalubong, pang regalo, sobrang grabe, makakatulong po ito, lalo na po sa kanyang asawa na may sakit, dahil din po sa ating Amazing 4, ngayon po ay lumakas na yung kanyang asawa na talagang within 10 days po ay may nangyari. So kanina nag-avail naman po ng good for 10 days kahit po hirap na hirap sa buhay at siya yung kumakayod, pero nagagawan po ng paraan. At sobrang blessed po siya dahil nga kanina sabi niya, alam mo Miss Len, may nag-message naman sa akin na nag-o-order na naman daw po sa kanya. So hoping na maraming blessing po sa kanya dahil siya lang po yung tumatanggap